No? Kakatulan tayo base sa pag-ibig. Okay? In the words of Pope Benedict XVI, at the moment of judgment, we experience and we absorb the overwhelming power of His love over all the evil in the world and in ourselves. The pain of love becomes our salvation and our joy. So pag nakita na raw, na-encounter na raw natin ng Diyos, no, i-overwhelm tayo ng Kanyang pag-ibig. No? Kaya lahat tayo i-judge according to that love. At lahat ng bahagi natin na hindi umaayon sa pag-ibig ng Diyos, that will be purified. Kaya that will now become a very painful experience. Okay? Halimbawa, parang ganito yan, no? Pagka natulog kayo, patay lahat ang ilaw. Di ba? Patay lahat ang ilaw. Pag binuksan mo yung ilaw, anong mangyayari sa'yo? Masakit yung mata mo, di ba? Hindi ka kaagad makakita. Naaano ka dun sa liwanag. Kasi nasanay tayo sa dilim eh. Di ba? Kaya masakit sa mata natin. Parang gano'n, no? When we start encountering the Lord of love, who is overflowing love, lahat ng bahagi natin na hindi umaayon sa Kanyang pag-ibig, that will now be purified. Kaya that will now be a painful experience of God's purifying love. Para yung buo nating pagkatao ay umayon sa pag-ibig ng Diyos. Kaya any aspect ng buhay natin na hindi pa umaayon sa pag-ibig ng Panginoon, that will be little by little be purified. Hanggang lahat ng bahagi ng ating pagkatao ay umayon na sa Kanyang pag-ibig. Kaya yon yung purgatory, no? Pinupurify ng pag-ibig ng Diyos bago pumasok ng langit. Yung hell, totally, wala ng pag-ibig ang Diyos eh. Kaya separated na totally from Him. Okay? Kaya every aspect of our being that is not yet purified by God's love, that will undergo purification. No? So judgment then is meant to bring us to that definitive encounter with the Lord. The evil that we have done cannot remain hidden. It needs to be purified in order to enable this definitive encounter with God's love. Kasi hindi natin makikita raw ang Diyos kung meron mang maliit na bahagi natin na hindi pa umaayon sa Kanyang pag-ibig. Kaya kailangang i-purify tayo ng buong buo. No? At dahil even the slightest imperfection na meron tayo, that will prevent us from seeing God. Kaya lahat ng mga nasa sa langit, perfect na yon eh. Diba? Kaya sabi ni Christ, diba? Be perfect as your heavenly Father is perfect. No, Father, ang hirap. Oh, hindi ko naman sinabing madali eh. Lahat naman tayo, di ba? That it can only happen with the help of God's grace. No? Kaya tinutulungan tayo ng grasya ng Diyos. Okay? Kaya, nung Ash Wednesday, pinapaalala sa atin yan, di ba? Lahat ba kayo nagpalagay ng abo sa noo? O anong sabi sa inyo nung nilagyan kayo ng abo? Remember that you are dust, and on dust you shall return. Pinapaalala sa atin na tayo rin balang araw ay mamamatay. Yan. Kaya pag pinapahiran kayo ni Father, parang sinasabi niya, mamamatay ka rin. Mamamatay ka rin. No, bakit? Bakit dinadala yun sa consciousness natin? Remember death. Memento mori. Kapag napupunta sa consciousness natin yung kamatayan, that will also direct kung paano natin gagawin o didirect ang buhay natin. Kasi pag nakakalimutan nating mamamatay tayo, parang ang tingin na lang natin sa sarili natin, wala, no? Gagawin na lang natin kung ano yung gusto natin. But when we are reminded that one day we will die, and then one day we will face death, mag-iiba yung pagtingin natin sa buhay. Di ba? Mag-iiba kung paano tayo mamumuhay. And then, pinapahiran tayo ng abo, anong sinasabi sa atin?
repent and believe in the gospel. Okay? Para bang itong panahon ng Kwaresma, pinapaalalahanan tayo, anuman yung mga bagay na nagawa nating hindi umaayon sa ibig ng Diyos, sikapin nating iayon sa Kanyang kalooban. Baguhin na natin, no? Kaya sabing ganun, repent, no? Baguhin natin lahat ng mga bagay na hindi umaayon sa Panginoon para maging ganap yung pakikiisa natin sa Diyos. At pinapaalala sa atin yon sa panahon ng Kwaresma. So that when we celebrate Easter, talagang yung buong pagkatao natin will be at one and in communion with God. No? So the sacrament of penance assures us that God wipes away our sins. Kaya kanina, marami sa inyong nangungumpisal, yan ang assurance ng mercy of God, na ang anumang mga kasalanan natin ay Kanyang pinatatawad sa sakramento ng kumpisal. Alam niyo, ang isang napakagandang ginawa ng Diyos sa atin nung tayo'y bininyagan, in-elevate niya ang ating pagkatao into a supernatural level. Okay? Kaya dahil sa grasya na yon, we become children of God. Kaya dahil sa biyayang tinanggap natin nung tayo bininyagan, anuman ang gagawin mo, because you are now elevated by God to become His Son in that supernatural state, nag-e-echo yun sa langit. Nagkakaroon ng merit sa langit because you are now a child of God. However, pwede nating mawala yung state na yon na ibinigay sa atin ng bininyagan tayo. At babalik na naman tayo sa ating natural state when we commit mortal sin. And when we commit mortal sin, anything that we do, it becomes a natural good dito sa mundo, but it does not echo into heaven. Wala na siyang supernatural merit because the actions that we do is no longer united with God. Kailangan natin ng grasya ng Diyos. At yun yung importance ng confession. Kasi kung nag-fail tayo sa binyag, paano na yun? Wala na tayong hope. Maghihintay na lang tayong mamatay, and after that, we will be forever separated from God because of one mortal sin. But now, God gives us another opportunity. Kung nawala mo man yan, dahil nakagawa ka ng mortal sin, don't worry. There is the sacrament of confession. And through this sacrament of confession, the Lord restores to us that supernatural life na naiwala natin by choosing to disregard Him. Kaya if there is any good na dapat manatili sa kaluluwa natin at hindi dapat mawala, that's sanctifying grace. Because that is the life of God in you. Sabi ng isang saint, yung sanctifying grace, pag sama-samahin mo na lahat ng natural good dito sa mundo, lahat ng wealth, lahat ng kayamanan, lahat ng nilikha, pag sama-samahin mo niyon, that will not equate the state of the soul who is in sanctifying grace. Diba? Kaya minsan, hindi natin nare-realize yun, ano? Pine-prefer natin ang Diyos sa mga bagay na lumilipas when in fact, He has given us something better. In-elevate niya tayo to that state para maging Kanyang mga anak. Do not lose it. Do not lose it. And if ever you lose that, go to confession. So yan yung importance ng pangungumpisal. Because the only one that can restore that sanctifying grace to us is God. And that is done through the sacrament of confession. He wipes away our sins. So we allow the Lord to erase our sins and to heal our hearts. Pinapagaling tayo ng Diyos sa mga kasalanan natin. To embrace us and to reveal us His tender and compassionate countenance.
Binabalik niya tayo sa piling niya. Ayaw niyang mawala tayo. Kahit pinipili nating lumayo sa Kanya. The Lord longs to be united with us. Ayaw niyang mapahamak tayo. Kahit minsan pinipili nating mapahamak tayo. Do not ever lose that grace. No? So there is no better way to know God than to let Him reconcile us to Himself. And how do we do that? Confession. No, sabing gano'n, ang isang sakramento daw na hindi masyadong na-appreciate ay ang kumpisal. Gaano kayo kadalas mangumpisal? Yung iba, pag nagpapakumpisal kami, noong kinasal pa po kami, 60 years old na. So, let's confess as more open, no? Kahit walang mortal sin, you can also confess your venial sins. No? That increases yung sanctifying grace sa ating kaluluwa. Still, as we know from personal experience, every sin leaves its mark. Father, nangumpisal naman na ako, pero ganun pa rin, bumabalik din naman eh, wag na lang. No? Wag na lang kasi paulit-ulit din naman eh. Ganun kasi, kahit matapos na tayong mangumpisal, yung kasalanan, nag-iiwan ng latak sa kaluluwa natin. Kailangan maalis din yung latak na yun eh. Para bang mamamatay ka na, inoperahan ka, successful yung operasyon, pero hindi ka pa fully healthy. Kailangan pang palakasin yung mga kasukasuan mo para makabalik ka uli sa dati. So after na operahan tayo sa confession, hindi ibig sabihin nun, okay na uli tayo lahat. Yung kasalanan, nag-iiwan ito ng marka sa ating kaluluwa ng latak. So we have to remove that, yung mga mark na iniiwan niya sa kaluluwa natin. In our humanity, weak and attracted by evil, certain residual effects of sin remain. So ano yung mga residual effect ng kasalanan? Sin has consequences not only outwardly in the effects of the wrong we do. So yung epekto ng ginawa natin, may effect, no? May effect sa labas. But at the same time, yung kasalanang nagawa natin entails unhealthy attachment to creatures. Okay? So ibig sabihin, because of that sin, unti-unti tayong na-attach sa mga creatures, which must be purified here on earth, o kundi man after death in the state of purgatory. Kaya because of that sin, humihina ng humihina, yung residual effect niya, humihina ng humihina yung attachment natin from God. Na-attach tayo ngayon sa mga creatures. It can be persons, it can be things, it can be our ambition. Na-attach tayo ngayon dito. That's the residual effect of sin. That has even to be taken out. No? Pati yun, kinakailangang unti-unting maalis. Kung hindi raw natin yun, hindi tayo mapopurify dito sa mundo, yung purification natin will happen in purgatory. Kaya yun yung dahilan kung ba't may binibigay na penance sa inyo ang mga pare. O, gawin mo ito ha, magdasal ka. O kung kulang pa yon, kayo na ang mag-contribute ng idadagdag ninyo. Fasting, charity, prayer, no? Para ma-purify yung soul natin. Because even after we have confessed, ang kasalanan ay nag-iiwan ng residual effect sa kaluluwa natin. Okay? Now, the good news is, these residual effects of sin can be removed. Paano ngayon, especially this year? Paano? By means of indulgences. Ayan. Para bang katulad ng computer, di ba? Bago yung computer mo, nag-ooperate, ang ganda-ganda, ang galing-galing. Nung matagal na virus nang na-virus, no? Hindi na nagbe-behave properly, hindi na umu-obey sa iyo kung ano yung pinipindot mo. Bakit na virus na yung computer eh? So what do you now do?
kailangan niya ng hard reset. Kailangan siyang i-reset uli from its original state. Di ba? Para matanggal yung mga virus. Ganon din yung kaluluwa natin. Bininyagan tayo, bagong-bago yung kaluluwa natin. Na-virus tayo ng na-virus because of sin. So yung kaluluwa natin, nagbe-behave na hindi na according to what God wants. Kailangan ng hard reset. The good news is, pwede pa rin mangyari yon. How? Through indulgences. Because yung mga indulgence, they can remove the traces of sin sa kaluluwa ng isang taong nangumpisal. Hindi niya pinatatawad ang kasalanan na kumpisal ang nagpapatawad ng kasalanan. Ang tinatanggal ng indulgences ay ang punishments that are due to sin and the residual effects of sin. At ngayong taon, ipinagkakaloob sa atin ng simbahan ang mga indulhensya. Saan galing yung indulhensya? Yun yung merit ni Kristo na ipagkakaloob sa taong gagawin kung ano ang dapat ngayong taon. At kapag tinanggap natin yung indulhensya na yon, it can remove the punishment that is due to the sin na nai-confess natin, and little by little, the residual effects of sin. Okay? So yan ngayon yung biyayang pinagkakaloob sa atin ngayong taon, yung mga indulhensya. Okay? So, indulgence is a way of discovering the unlimited nature of God's mercy. Kaya yun yung awa ng Diyos, no? Di ba yung sa Bible, kapag may Jubilee year nila, lahat ng mga may utang, pinatatawad na. Lahat ng mga pag-aari, binabalik sa may-ari. Parang ganun ang gagawin ng Diyos sa atin ngayong Jubilee year. Oh, lahat ng mga kasalanan mo, quits na tayo. Kalimutan ko na lahat na. Lahat ng punishment para sa kasalanan mo, quits na tayo. Okay na. No? Yeah. Ganun ang gagawin ng Diyos sa atin ngayong Jubilee year. No? Kaya pinagkakaloob sa atin ngayong taon, yung mga indulhensya. These are the merits of Christ that is now freely given to us para linisin at alisin yung mga punishment due to the sin na pinagsisihan natin sa kumpisal. Okay? Kailangan ikumpisal muna ha, bago tanggapin yung indulhensya. Okay? Kaya yan ang gagawin sa atin. Now, ang tanong, paano tayo makaka-attain ng plenary indulgence? No? Ito yung sinasabi natin. Paano? Father, paano namin makukuha yun? Paano namin matatamo yun ngayong taon? Ito ang mga gagawin na binigay ng simbahan sa atin. Oh, pilgrimage to Rome. Pumunta kayo ng Roma. Okay. So, hindi naman tayo lahat makakapunta dyan, no? Pero that's one, no? Magpipilgrimage to Rome. Ano pa? Pious visit to sacred places. Ito pwede nating gawin. Kasi sa mga diocese, merong mga jubilee churches na itinalaga ang mga diocese na kapag pinuntahan mo at binisit mo, pwede kang mag-attain ng plenary indulgence. So mamaya isa-isay natin. Pangatlo, works of mercy. Yan, pag ginawa mo yan. Pang-apat, acts of penance. Pang-lima, papal blessing. Pang-anim, participation in popular missions, spiritual exercises, and formation activities. Yan ang mga pwede nating gawin ngayong taon para magtamo tayo ng indulhensya. Okay, but prior to that, bago natin ma-attain yung indulgence, kapag ginawa natin yan, may mga general conditions. Ayan, ito yung mga general conditions bago natin gawin yung mga bagay na yon. Una, you have to be detached from all sin, even binyag. Parang sa kalooban mo, Lord, ayoko na ng kasalanan. Yan. Yan na, dapat nandoon yung disposition natin na ayaw natin ng sin. Okay? Detachment from all sin, even binyag. Okay? Second, kailangan kinumpisal mo yung mga kasalanan. Okay? Kaya ngayon, marami naman sa inyong nangumpisal. Di ba? Kinumpisal yung kasalanan. Pangatlo, nag-communion. Ngayon, mangungummunion kayo, di ba? Magko-communion, nangumpisal, magko-communion,
Pang-apat, you pray for the intention of the Pope. O, ipagdasal niyo yung Pope ngayon. Mamaya sasabihin ko sa inyo, makakakuha kayo ng plenary indulgence. Yan yung 4 general conditions. Detachment from venial sin, go to sacramental confession, receive Holy Communion, and pray for the intentions of the Pope. Okay? Yung tatlong huli, pwede niyo yung gawin before o pagkatapos, a few days before o pagkatapos, gawin yung mga act na pinakita ko sa inyo kanina. No? But ideally, mas maganda na nagawa yan sa araw na rin mismo na ginawa natin yung mga acts to gain plenary indulgence. Okay? Sige, tignan natin isa-isa ha. Yung una, sabi rito, to gain plenary, yan yung general condition ha, dapat meron kayo niyan before you can gain plenary indulgence. So yung first, pilgrimage to Rome. Bihira naman ang makakapunta sa atin yan, magastos yan eh. Diba? Punta ka ng Roma, bibisita ka sa mga papal basilicas. And then pupunta ka sa mga other churches na tinalaga ng Roma, na pwede kang makagain ng plenary indulgence. Yan, yung mga simbahan na yan. Hindi ko na iisa-isahin. O sa mga churches in Rome connected to great female saints. Pag dumalaw ka dyan sa mga simbahan na yan, you can gain plenary indulgence. Lahat yan sa Roma. Okay? Bihira naman sa atin ang makakapunta dyan, di ba? So lalampasan na natin yan kasi parang hindi naman generally applicable yan sa atin, di ba? Okay, pangalawa, ito, medyo applicable to. Pious visit to sacred places. No, sa Italy, yung mga place na yan, lampasan na natin yan. Sa Holy Land, yung mga lugar na yan, ang bibisitahin mo, ito ang pwede sa atin. The decree further indicates that any minor basilica, cathedral church, co-cathedral, Marian sanctuary, any distinguished collegiate church or sanctuary designated by the diocesan bishop. Kabisado nyo naman yung mga pilgrim churches natin. Tama? Cathedral, correct me kung time to nga, kung yun pa rin Karanglan, Nampikuan, Kuyapo, ano pa ba? Pungkan, ayan. San Andres ba kasama? San Andres. Yan. Okay? So, yung mga simbahan na yon. Okay? If you visit them and then you do yung general conditions na sinabi natin at saka gagawin nyo yung pagbisita sa mga na ito, simbahan, you can gain plenary indulgence. Okay? So, next. Kung hindi ka naman maka-attend, hindi ka makapag-pilgrimage kasi may sakit ka, bedridden ka, no? O nagbabantay ka, hindi mo kayang gawin yung mga pagpipilgrimage na yon, pwede ka pa rin makagain ng plenary indulgence if you unite yourself sa mga nagpipilgrimage na yon, and then dadasalin mo yung Our Father, yung profession of faith, at saka yung prayers in conformity with the Holy Year, may panalangin para sa Jubilee Year, pwede yon, and then ialay mo lahat ng mga sufferings and hardships mo sa Panginoon. Even without getting out of your home, you can gain plenary indulgence. So, halimbawa, bedridden ka, may sakit ka. Diba? Hindi ka naman makapag-pilgrimage. Diba? Okay, so pwede mong mag-gain yan through it. Okay, next. Ano pa? Perform works of mercy. Yan. No? Lalo na din sa mga taong nangangailangan. Halimbawa, mag-visit ka for an appropriate time to your brothers and sisters who are in need or in difficulty. Sino yung mga brothers and sisters nating in need or in difficulty? Yung mga may sakit. Gumisita sa mga may sakit for an appropriate time. Sa mga preso. Okay? Dito, meron tayong tahanan ng damayang Kristiyano to the lonely elderly people. Okay? Sa mga disabled. Okay? If you visit them, spend an appropriate time with the general conditions na nabanggit natin, you can also gain a plenary indulgence. Okay? So maraming way, no? Then, ano pa? Next. Pwede mo daw ialay
yung plenary indulgence, hindi sa sarili mo. Kung gusto mo lang, pwede mong ialay sa mga kaluluwa sa purgatorio. Pag inalay mo na gumagawa ka ng works of mercy, pwede kang makagain ng 2 plenary indulgence in a day. Para sa kaluluwa ha, hindi para sa'yo. So if it is offered for the souls in purgatory, you can gain 2 plenary indulgence in 1 day. Provided, magko-communion ka rin the second time, no? After having done, before or after having done yung mga works of mercy na ito. Okay? So yung works of mercy. And then, acts of penance. No? Yung acts of penance can also obtain plenary indulgence according to the Vatican. No? Pwede tayong magkaroon ng plenary indulgence. How? Abstaining for at least 1 day a week from futile distractions such as social media or television. Isang araw sa isang linggo, huwag kang ma-TV. Kaya nyo ba yon? Ha? Isang araw sa isang linggo, huwag kang mag-Facebook. Kaya nyo ba yon? Ha? Isang araw sa isang linggo, huwag kang mag-TikTok. Kaya nyo ba yon? Isang araw sa isang linggo, huwag kang mag-Mobile Legend. Kaya mo ba yun? Ayan, no? So, yan, no? So, you can gain plenary indulgence. Yes, fasting and abstinence. Pag nag-fast ka, tsaka nag-abstain, katulad nung Ash Wednesday, no? Donating a proportionate sum of money to the poor. Pagdo-donate ng pera sa mga nangangailangan. A sizable amount sa mga nangangailangan. Okay? Supporting religious or social works, especially in the defense of life in all phases. No? You support yung mga religious or social work na nagtatanggol sa buhay. Halimbawa, against abortion, against contraception, no? So you participate in this religious or social work na nagtatanggol sa buhay. Buhay ng mga abandoned children, no? Ayan. Ano pa? Offering support to migrants, the elderly, the poor, young people in difficulty, and abandoned children. So sinusuportahan mo yung mga migrants, yung mga matatanda, yung mga mahihirap, yung mga kabataang may difficulties na pinagdadaanan, yung mga abandoned children. O meron tayong abandoned children sa diocese natin, di ba? So you can gain also plenary indulgence. Volunteering in service to your community. O mag-volunteer kang mag-serve sa iyong community. Okay? You can also gain plenary indulgence. And then, of course, yung papal blessing. O lampasan na natin yung papal blessing. And then, finally, participation in popular missions, spiritual exercises, and formation activities katulad nito. Ayan, right now you are participating in a formation activity. You are participating in a spiritual exercise sapagkat ito ay recollection. Diba? So you can gain now plenary indulgence no, when you participate in popular missions, spiritual exercises katulad ng retreats, and recollections like this one, formation activities on the documents of Second Vatican Council and the Catechism of the Catholic Church. So yung mga uma-attend ng mga formation ng catechesis at saka sa mga document ng Vatican II, you can gain plenary indulgence with the corresponding general conditions na binanggit na atin noong una. At ang purpose nitong lahat ay para ibalik tayong lahat pabalik sa Panginoon. Okay? Because our life should be centered patungo kay Kristo na siyang ating pag-asa. Okay? Kaya ang ibig ng Panginoon, lahat tayo na kanyang mga anak, ay na kanyang mga disipulo ay manumbalik sa Kanya. No? Kaya ang pag-asa natin ay nakaugat kay Kristo. So if we are anchored on Christ, whatever we experience in this world, however difficult it may be sickness,
it may be problems, it may be poverty, ano man ang iyong maranasan. If we are anchored in the Lord, we will be able to navigate this world. Because our hope is not on the things that disappear, hindi sa mga bagay na lumilipas, kundi ang pag-asa natin ay nakaangkol sa Diyos na nananatili at hindi lumilipas. So, good morning po.